At ayan, ito po yung aming pamilya. Ayan o, pamilya sa kadiliman. Mga guys, for today's video dahil wala pong ilaw ngayon at kami po dito ay nanginginain na, nag-aagahan na po kami. Di, halika kanta natin ang kuyi ng happy birthday kasi birthday niya ngayong may bagyo. Happy birthday kuyi, happy birthday kuyi. Ayan mga guys, welcome back. At talaga namang brown out talaga dito sa amin oh. Umagang umaga po ngayon at may bagyo po dito sa amin, maulan po. At ayan, pagpunta ko dito sa kusina oh, ayan si Dimang, yung aking kapatid, na mamanit siya ng agitway para aming agahan for today's video. Opo. Ayan, kumakain ba kayo nito? Ayan guys oh, ang sarap niyan. Kamuting kahoy ang tawag niyan sa Tagalog. Agitway naman sa Tagadol. At ayan mga guys oh, ito, alas 5 po ngayon ng umaga at talaga namang bahana po dito sa amin. Oh, kadiliman talaga. Shoutout sa'yo Norsa Milko. Ayan, buti naman nakatagal ka. Kasi inabot ng madaling araw bago ng brown out. Akala ko magkipat-kipat na kagabsa. Ayan guys, oh, bahana. Oh, diba? Ganito po yung kalagayan namin dito sa sa aming barangay, dito sa barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar. Ayan, sa aking mga kababayan po dito sa Northern Samar, ingat-ingat po tayo mga guys for today's video dahil malakas po yung hangin at ulan. At ayan oh, yung baby ko karga-karga ng aking dad. At ito naman yung nanay kong nagpariband. At ayan, yan po yung aming serilya for today's video dahil brown out po. At ayan oh, kapag ganitong malamig po ang panahon, yan guys, yan po yung ating karamay. Kape po yan guys, magkakape na naman po tayo for today's video. At ayan oh, ayan yung aming ginawa pala nila, pinamanitang agitway, kamuting kahoy. Yan na po yung aming agahan kapag ganitong malamig ang panahon. At kapag may bagyo po, karaniwan pong agahan namin yan. Kung hindi po yan ng mga duma o tinatawag, ayan, yung mga duma nga ang tawag dyan, kamuting kahoy, kamuti, saging, yan po yung malimit naming agahan. Kung hindi po yan, lugaw o kaya, yes, lugaw, champurado. At yung baby ko, oh, wala siyang alit, kumakain siya ng duma, kumakain siya ng agitway for today's video mga guys. Ayan oh, ayan, bukod sa agitway, mayroon din kami ditong saging, ayan na hinog. Masarap po yung aming agahan for today's video. Kayong mga guys, ano yung agahan ninyo? Ayan o, parisan ng kape. At saka gumawa pa kami ng, ayan o guys, gusto nyo ba yan? Suman. Opo, mula sa agitway. Suman na kamuting kahoy. Kumakain ba kayo niyan mga guys for today's video? Ayan, humingi na kayo dito sa amin. Punta na kayo dito sa aming mansion. Opo. At ayan, ito po yung aming pamilya. Ayan o, pamilya sa kadiliman. Mga guys, for today's video dahil wala pong ilaw ngayon at kami po dito ay nanginginain na, nag-aagahan na po kami. Ayan o, yung iba natutulog pa. Kami muna dito ang sumalakay sa kusina. At ayan o, yung baby ko. Oh, buti naman at kumakain na siya ng mga duma-duma dahil yan talaga yung sinyalis na ang bata ko na ay matibay kapag kumakain siya ng mga duma. Di, halika kanta natin ang kuyi ng happy birthday kasi birthday niya ngayong may bagyo. Happy birthday kuyi, happy birthday kuyi, happy birthday, happy birthday, happy birthday kuyi. Nahiganti na malaki dambuhali. Ibi, oy, manginano ka? Yung bibi oh, baha na ang mansyon. Ayan mga guys, sa ating mga kababayan pong apektado ng bagyo at pagbaha, ayan, ingat-ingat po tayo. Magsilikas po tayo ng maaga para maiwasan pang panganib. At ayan, syempre mga guys, magdasal po tayo sa Panginoon para sa kaligtasan. Thank you so much po. Ito pang update ng inyong nag-iisang maestro.